So may ano meron sa room natin? Wow, ganda no? Asan yung pool? May pool ba tayo? May pool ba tayo? Show the pool. Wow. Late na tayo dumating eh. Hindi na natin ha. The banyo. Maya, pakita mo yung banyo ka. Show the banyo. Pakita ang banyo dali ka. Ano meron sa banyo? Shower? Open natin? Yeah. Don't swim ka agad daw. Kailangan maka-swimsuit. Tingnan natin sila sa kabilang room. Hi! Ando pala yung 4 feet. Saba ano? 6 feet. 8 feet. 4 feet. Kapit ba ka? Ay, diyan ka lang ngayon. Tara. Wow. You're good? So the deepest is 8 feet. Ano yung gagawin nyo? Netflix kagad? Ano sabi mo? Please, like, so excited. You're so excited. Ano yung sidawang? Gaganti lang ng tawid. Nakakapit ba ka rin? Nakakatawid pala eh. Oh. Palihog ko, pasaka na 7 packs. Ang boys dito. Boys here? Are we split? Yeah, we split. We're here. That's fine with me. Three Sunday Pilsen and beef fried noodles. Yes. Okay. How many beef fried noodles? Just This One. one. Again? Again. Ito Here. Jump there. Yeah, may duyan! Yes! Talon! Yeah, talon! Aray! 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 Picture. Para tayo na sa... Ria. Wait. Para tayo na sa Spider-Man. Picture kayo kadwa. Wait lang, hindi ko alam na saan inaabangan ko. Parang Spider-Man! Ang taas! Yung tiyan ko naman. Mango coconut. It's overflowing a bit. Yan. Stick. Beef burger. Sir, may chopstick. Chopstick. Salmon?
salad. Magsama sa akin. Sabi. Yung tempura ba? Joke lang. Mamaya na. May pansit na naman. Hi! Wait, Maya, malalim mo.